Welcome guys! Sasamahan niyo ko. Magluto tayo ng tinulang manok. So, panoorin ito hanggang matapos yung sinutuso. Matapos, so yan. Yan siya. So, yan. Talagyan natin ng patatas. Ito lang ha. So, isa ang natin sa pinagin. So, ano naman natin ng bawang. Ang sa English, garlic. So, yan. Halo-halo lang natin. So, hanggang sa ano na siya. So, yan. Yan guys. So, yan. Lalagyan naman natin ng sibuyas or onion. Halo-halo naman natin para masarap. After 90 seconds guys, yan siya. Halo natin ng 90 seconds. Para masarap yung garlic yan. Okay na siya. So, lalagyan natin ng manok. So, yan. So, nakita naman natin, ganun talaga. Lalagyan naman natin ng sauce para masarap. At, yan siya. Crispy siya, ground pepper. Lalagyan natin siya ng paminta o ground pepper. So, yan. So, habang-habang lang guys. So, yan. Mix natin ito. Mix it to combine. Yan. So, halo-haloy na natin. Yan. Halo-halo natin. So, takpan na natin. So, ito na. After na. 3 minutes later na siya guys. Hindi ko kasi siya mag-video ng pasunod-sunod kasi ano siya, matagal-tagal lang siya kaya ni-cut-cut ko na lang para alam niyo. Pero lahat lang susundin niyo lang yan kasi ganyan lang talaga. Ginawa ko lang yung nasa pagluluto ko lang. Yung mga behind the scene, wala na. So, takpan na natin. So, yan. Para mag-uminit siya. Yan, kumupultog na siya guys. So, 3 minutes later siya, ganun na yung itsura niya. So, halo natin siya ng konting chicken stock. So, yan. Halo lang natin ng konting tubig. So, takpan na natin ulit. Tingin tayo ng 15 minutes. Yan siya. Buksan natin. Tingnan natin. Okay, yan. Naluto na siya guys. So, yan. Medyo masarap na siya. So, lalagyan naman natin ng sayote. Sawiti sambranaw. Ayan. Takpan na natin. Ito cook for 3 to 5 minutes. Ayan siya. Ayan na siya guys. Masarap na yan. So, yan siya. Sawiti na natin siya. Maganda na siya. Kita na siya. Lagyan naman natin siya ng balong guys. Kimchi at kimchi yun. Yan siya. So, halo na natin siya guys. Masarap talaga to. Ito yung first na pagluto ko dito. Napanood ko lang dito. So, ginaya ko siya. Kaya masarap talaga siya. Kasi ito sa luto ng Pilipino na pinaka-favorite ko talaga. So, yan. Naluluto na siya. So, hintay lang natin hanggang sa matapos ng video. Panoorin nyo lang guys para sa matapos para matutunan natin. Pwede nyo siya subukan mga ka-GTV kasi yan talaga. Sarap talaga yan siya. So, enjoy the video. Yan, masarap siya guys. So, kita naman sa video guys. So, masarap talaga siya. Yan. Tapos na guys. Thank you so much for watching and don't forget to share and follow my Facebook feed. Thank you so much. Bye bye. See you later.